Laganap ang balita tungkol sa aswang. Ang sabi ng tabloid ay ilang buntis na raw ang napatay nito sa isang bayan sa Metro Manila. Lalong natakot ang mga tao dahil noong una ay sa karatig probinsya lang ng lungsod napapabalita ang mga insidente tungkol sa mga babaeng buntis na inaaswang daw. Pinagtawanan lang ni Kadyo ang balita. Ano ba naman kayo? Hindi totoo ang aswang. Gawa-gawa lang yan ng mga dyaryo para kumita. Ang sabi ni Kadyo. Totoo ang aswang. Pakli ng barberong gumugupit sa buhok ni Kadyo. At mag-iingat ka sa mga salita laban sa kanila. Hindi ka nakakasiguro kung aswang o hindi ang kaharap mo. Natawa si Kadyo. Manong naman, pati ba naman kayo? Kung totoo ang aswang, tiyak na sa edad nyo ay nakakita na kayo kahit isa. Nakakita na ho ba kayo? Tanong niya sa matandang barbero. Maiba ako. Hindi ba't buntis ang asawa mo? Sabad ng isang tagalinis ng barbershop. Maglilimang buwan ho at malapit na akong magka-junior. May pagmamalaki niyang tinig. Malalaman mo pala talaga kung may aswang. Gayong buntis ang asawa mo. Ang makahulugang sabi ng matanda. Hindi nga ho ako naniniwala sa mga ganyan. Panakot lang yan ng mga matatanda. Kaso, moderno na po ang panahon ngayon. Plastik na nga ho ang pambayad. Hindi na pera. At ipinakita ang wallet na may lamang 3 credit card at bank account. Siya. Ang sa akin ay paalala. Mabuti na ang nag-iingat. Ang sabi naman ng barbero. Ang napag-usapan sa barberia ay ikwento ni Kadyo sa asawang si Carmina. Hanggang ngayon ay mapamahiin ang mga tao. Kaya hindi umuunlad ang bansa natin. Paurong takbo ang utak ng mga Pilipino. Mahilig maniwala sa mga pamahiin. Anang lalaki habang kasabay na kumakain ang asawa. Hindi niya napansin na natigilan ang asawa. Mababakas sa mga mata nito ang umuusbong na takot. Nagulat si Kadyo nang biglang nalaglag ang hawak na tinidor ni Carmina. Nang tingnan naman niya ito ay nanginginig ang mga kamay. Bakit? Anong nangyayari sa'yo? Tanong niya. Tumingin sa kanya ang asawa. Halos mangilid ang luha sa gilid ng mga mata nito. Huwag mong sabihin natatakot ka rin sa aswang. Kasi ang tita ko, naaswang siya. Nang nasa probinsya pa kami. Kaya nga, lumuwas kami dito sa Manila. Ang pamilya namin. Para makalayo kami sa mga aswang. Pati ikaw, naniniwala ka sa kalokohang iyan? Inaswang ang tita ko. Mas matanda yung kinay. Buntis din yun noon. Napailing si Kadyo at hinarap ang pagkain. Kumain ka. Kailangan ng bibi natin ng maraming sustansya. Pabaliwala niyang sinabi. Nang gabing iyon, dama na lalaki na hindi makatulog ang asawang si Carmina. Pero hindi na lang niya pinansin para hindi na nila muli pang mapag-usapan ang tungkol sa aswang na
kinatatakutan nito. Tuwing umaga, nakagawian na ni Kadyo ang manood ng telebisyon. Habang nagkakape, natigil siya sa paghigop ng mainit na kape nang mabasa sa news advisory balita tungkol sa aswang. May biniktima na naman daw iyon at ngayon ay malapit sa lugar na tinitirhan ng mag-asawa. Mabilis niyang hininaan ang volume ng telebisyon para hindi marinig ni Carmina kapag ibinalita ang tungkol doon. Ayon sa field reporter, natagpo ang bangkay ang buntis na inatake ng aswang. Halos wala na itong dugo. Ngayon ay pinagkakatakutan ang aswang at maging ang mga mamamayan sa karatig ng mga lugar ay nagpapanik na raw, lalo na ang mga buntis. Ipinagkibit balikat ni Kadyo ang balita para sa kanya ay may mga masasamang elemento na ginamit ang katatakutan sa aswang para makagawa ng kasamaan. Hinagka ni Kadyo si Carmina bago umalis. Kapag nakuha ko ang project na ito, malaking pera ang kikitain natin. Kahit ang panganganak mo sa hospital at ang pagpapabinyag natin sa anak natin ay masasagot na. Masayang wika ni Kadyo. Sana nga ipagdarasal kong mabenta ang sasakyan. Nakatinging wika ni Carmina. Swerte raw ang buntis, hindi ba? Kaya tiyako na saswertihin ako dahil buntis ang maganda kong asawa. Nag-flying kiss pa ang dalawa bago maghiwalay. Malakas ang kutob ni Kadyo na maisasara ang pagbebenta ng used car sa kaibigan ng isang kumpare. Anang kumpare niya ay matagal nang naghahanap ng mabibiling sasakyan. Ang pamilya at tiyempo na type na mga ito ang katatapos niyang ipa-recondition sasakyan. Gaya ng inaasahan, nagkasundo sila at bago nagkahiwalay sa araw ding iyon ay nagkabayaran. Tuwan-tuwa si Kadyo. Matapos mabigyan ng komisyon, ang kumpare ay niyaya pa niya ito para uminom sila ng 3 bote ng beer. Selebrasyon, aniya, pasasalamat na rin sa biyayang dumating. Ang bala ko ay sa bahay na tayo minom. Anong kumpare niya? Birthday ngayon ng inaanak mo. Nakahiyaan na ni Kadyo na hindi pagbigyan ang kumpare. Sumama siya rito. Ang inaasahan tuloy niyang makauwi ng maaga ay inabot ng hapon at naging gabi pa. Pakisabi kay Maring Carmina na pagpasensyahan na. Tiyak na matatagalan bago ulit maulit. Anang kumpare niya. Bandang 10:00 lang sana ay nasa kanila na si Kadyo. Ang problema ay nagkaroon ng banggaan at natrapik siya ng husto. 11:00 na ay nasa kalsada pa rin siya. Nagtaka siya nang marating ang apartment nila ni Carmina. Wala kahit isang ilaw na bukas. Imposible namang naputulan sila ng kuryente. Hindi sila nahuhuli sa pagbabayad. Kumatok siya, marahang katok. Nang makaraan ang ilang sandali ay wala pa ring sumasagot. At doon ay
Tinawagan niya ang cellphone pero wala ring nasagot. Kinabahan si Kadyo. Hindi malalim ang tulog ni Carmina. Ang bilis nitong magising kahit sa konting kaluskos. Lumabas ng pintuan ang kalapit apartment nila. Pare, bakit? Wala pa ba si Carmina? Sinabi niya, kanina pa siyang kumakatok at tumatawag pero walang sumasagot. Sinabi rin niya na nagtaka siya dahil patay lahat ng ilaw sa apartment nila. Tumulong na rin ang kapitbahay niya para mabuksan niya ang pinto. Hindi kasi niya ugaling magdala ng susi dahil nasa bahay lang naman palagi si Carmina. Agad na binuksan ni Kadyo ang ilaw at nagpaalam na ang kapitbahay. Sa salas nang mabuksan ang pinto ay agad siyang pumasok. Lumingali-nga siya sa paligid. Maayos naman ang lahat, walang nagalaw. Mabilis niyang tinungo ang kwarto nilang mag-asawa. Hinawakan ang seradura. Bumukas iyon. Hindi nakasusi ang loob. Kinapa agad niya ang switch ng ilaw. Tumambad sa kanya ang hindi malilimutang eksena. Si Carmina, pati hayang nakabulagta, dilat ang mga mata, maputla ang labi, ang pisngi, ang buong katawan. Pero higit doon, nakalabas ang dati na mabintog niyang tiyan, pipis na ito ngayon. May sugat sa bandang pusod na tila may ipinasok na bagay. Inaswang ang asawa niya. Parang ayaw rumihistro sa isip niya ang sinabi ng kanyang utak. Hindi totoo iyon. Imposible. Ngunit paano niya ipapaliwanag ang nangyaring ito? Umaalon ang dibdib ni Kadyo sa magkahalong emosyon. Kawalang paniniwala, galit, poot at hilakbot. Nang may mamataan siya, sa gilid ng kwarto ay may isang malaking tila payong na nakatiklop. Wala ito dati doon. Alam niya dahil kabisado niya ang laman ng 4 na sulok ng silid. May bumubundol na kaba sa dibdib ni Kadyo. Dahan-dahan ang bagay na iyon na tila malaking payong na kakulay na ibong maya. Nagulat siya nang bigla iyong nagpalit ng anyo. Bumuka iyon at naging pakpak. Nang humarap sa kanya ay nakita niya ang nakatatakot na anyo ng isang kakaibang nilalang. Malalim at mapula ang mga mata. Kulubot ang mukha at mga balat. May mahahabang dila na nakalawit at may pahit ng dugo. May mga pangil ang magkabilang bahagi ng ngipin. Aswang! Sa wakas ay numulas sa mga labi ni Kadyo. At bago pa siya nakagawa ng paraan upang may paghiganti, ang sinapit ng asawa at hindi pa isinisilang na anak ay inatake na siya ng aswang. Ngayon, maniwala man siya o hindi, kinabukasan ay laman na siya ng balita.